Magandang araw, future mathematicians! Ito ang Math TV na naglalayong magbahagi ng kaalaman. Ako si Teacher Mark at inyong soulmate at Math Buddy. Ngayong araw, pag-aaralan natin ang quadratic equation. Inaasahan kong makikilati sa inyo ang quadratic equation. Sisimulan natin sa tanong na, what is a quadratic equation? So, ano nga ba ang quadratic equation? Ang salitang quadratic ay nagmula sa Latin word na quadratus, na ang ibig sabihin ay square. Ngayon naman, tatalakayin natin ang definition ng quadratic equation. A quadratic equation in one variable is a mathematical sentence of degree 2 that can be written in standard form ax squared plus bx plus c equals 0. Where a, b, and c are real numbers and a should not be equal to 0. Ibig sabihin, ang value ng a, b, at c ay pwedeng positive, negative, fraction, or decimal basta real number. Ang ax squared plus bx plus c equals 0 ay ang standard form ng quadratic equation. Nuulit ko, ang ax squared plus bx plus c equals 0 ay ang standard form ng quadratic equation. Halimbawa, ang 5x squared plus 7x plus 2 equals 0 ay halimbawa ng quadratic equation in standard form. Ngayon naman, alamin natin ang tawag sa bawat term ng ating quadratic equation. Ang tawag kay 5x squared ay quadratic term. Bakit? Dahil ang exponent ng literal coefficient or ng variable natin ay 2. Ang tawag naman kay 7x ay linear term dahil ang exponent ng literal coefficient or variable x ay 1 at hindi ito nakikita. Understood na meron siyang exponent na 1. Ang tawag naman sa 2 ay constant term. Bakit? Dahil wala siyang kasamang variable. Ngayon naman, alamin natin ang value ng a, b, at c. Ang value ng a ay ang numerical coefficient ng x squared. At ang value ng b naman ay ang numerical coefficient ng x. At ang value ng c naman natin ay ang fixed value sa ating constant term, yung number na walang kasamang variable. Okay, tingnan natin. So, ang value ng a natin ay 5. Ang value ng b naman natin ay 7. At ang value ng c ay 2. Para sa ibang halimbawa ng quadratic equations in standard form, mayroon tayong x squared minus 9 equals 0. Ang x squared minus 9 equals 0
ay isa pa ring halimbawa ng quadratic equation in standard form. Para mas madali nating malaman ang value ng A, B at C, kailangan nating i-rewrite ang ating equation. Bakit? Dahil meron tayong nawawalang term. So, ano yung nawawalang term sa ating quadratic equation? Tama, ang linear term o ang bx. So, write natin ngayon ang ating equation. Magiging x squared plus 0x minus 9 equals 0. Kung mapapansin ninyo, isinulat natin ang 0x bilang kapalit ng ating nawawalang term. Tulad ng sabi ko kanina, para mas madali nating ma-identify ang value ng A, B, at C. Ngayon naman, alamin natin kung ano ang value ng A, B, at C. Ang value ng A ay 1. Ito ay ang numerical coefficient ng x squared. Ang value ng B naman ay 0. Ito ay ang numerical coefficient ng x. Or, kapag wala kang nakitang linear term, automatic na ang value ng B ay 0. Ang value ng C naman ay negative 9. Ito ay ang ating constant. Para sa iba pang halimbawa ng quadratic equations in standard form, mayroon tayong 3x squared minus x is equal to 0. Kung mapapansin nyo, may nawawala na namang term. So, ano yung nawawalang term? Tama, ang constant term. So, ngayon, identify na natin ang value ng A, B, at C. So, ang value ng A natin ay 3. Yan ang numerical coefficient ng x squared. Ang value ng B naman natin ay negative 1. Bakit negative 1? Dahil ang numerical coefficient ng x natin ay negative 1. Dahil ang value ng C natin ay 0. Understood yan kapag wala kang nakikitang constant term, automatic na ang value ng C ay 0. Para sa huling halimbawa ng quadratic equation in standard form, mayroon tayong 4x squared plus 0. Sa mga halimbawa natin kanina, yung pangalawa at pangatlong halimbawa ng quadratic equation in standard form, may isang term na nawawala. Pero dito sa ating huling halimbawa, dalawang term ang nawawala. So, ano yung dalawang term? Tama, linear term. Ano pa? Constant term. So, dalawa yung term na nawawala. Ang linear term at ang constant term. So, ngayon, identify na natin ang value ng A, B, at C. Ang value ng A ay 4. Yan ang numerical coefficient ng x squared.
ang value ng b natin ay 0. Understood yan? Kapag nawawala ang ating linear term, automatic na ang value ng b natin ay 0. Ganun din ang value ng c, 0. Dahil maliban sa ating linear term, nawawala rin ang ating constant term. So, understood na 0 ang value ng c. Para sa unang activity, you're going to identify if it is quadratic or not quadratic. Una, we have x squared minus 4x plus 4 equals 0. Is it quadratic or not quadratic? Tama! Isa siyang quadratic equation. How about x squared plus 5x equals 6? Quadratic or not? Tamang muli, isang quadratic equation. 12 minus 5x equals 0. Quadratic or not? Tama, not quadratic. Bakit? Dahil ang ating equation ay isang halimbawa ng linear equation. Bakit linear equation? Dahil ang degree nito ay 1. 2x times the quantity of x plus 3 equals 0. Is it quadratic or not? Tama. Quadratic equation. Sa unang tignan natin kung tama yung sagot natin na si 2x times the quantity of x plus 3 equals 0 ay isang quadratic equation. So, gagamitan natin ng distributive property of multiplication. So, multiply lang natin si 2x doon sa bawat term na nasa loob ng parentheses. So, unahin natin si 2x. So, si 2x, i-multiply natin kay x. So, 2x times x is equal to 2x squared. Ngayon naman, i-multiply rin natin si 2x kay 3. So, 2x times 3 is equal to 6x. Pagkatapos, i-combine lang natin yung product na nakuha natin gamit ng addition. So, 2x squared plus 6x is equal to 0. So, ngayon, tama ba yung sagot natin? Na si 2x times the quantity of x plus 3 equals 0 ay isang quadratic equation. Next, the quantity of x minus 5 times the quantity of x plus 2 equals 5 ay isang quadratic or not quadratic? Tama. Isang quadratic equation. Sa unang tingin, parang hindi siya quadratic equation. Para malaman natin kung talagang quadratic equation yung ating equation, gagamitan natin ng FOIL method. So, multiply natin si x at x. So, sa FOIL method natin, yung f is first terms. So, x times x is equal to x squared. Next, O, outer terms. So, multiply natin si x and 2. So, x times 2 is 2x. I, inner terms. Multiply natin si negative 5 at x. Negative 5
times x is negative 5x. L, last terms. So we have negative 5 and 2. Negative 5 times 2 is negative 10. Pagkatapos, i-combine lang natin yung ating mga product. Combine lang natin yung mga nakuha nating product. So, magiging x squared plus 2x minus 5x minus 10 equals 5. Then, simplify natin. Combine lang natin ang like terms. So, magiging x squared minus 3x minus 10 equals 5. Paano naging ganyan ang sagot? Madali lang. Kopyahin lang natin si x squared. Ayan. Dahil wala siyang katulad dun sa ating equation. Tapos si 2x at negative 5x, i-combine natin kasi like terms sila. So 2x minus 5x is equal to negative 3x. Copy negative 10, copy the equal sign, and copy 5. Dito pa lang sa nakuha natin, pwede mo nang ma-identify kung quadratic or hindi. Yan. So, yung nakuha natin ay quadratic equation dahil ang degree ng ating equation ay 2. Pero gawin natin standard form yung ating equation. So, paano magiging standard yung ating equation? Dali lang. Gagamitan natin ng addition property of equality. Meaning, mag-a-add tayo both sides of the equation ng negative 5 para maging 0 yung right side ng equal sign. So, magiging x squared minus 3x minus 10 plus negative 5 is equal to 5 plus negative 5. Then, we're going to simplify. So, magiging x squared minus 3x minus 15 is equal to 0. So, tingnan natin kung bakit naging ganun ang sagot. So, copy lang natin si x squared dahil wala siyang katulad sa equation. Ganun din si negative 3x. So, i-combine lang natin si negative 10 and negative 5. So, negative 10 plus negative 5 is negative 15. Is equal to, ayan. So, add natin 5 plus negative 5, that is equal to 0. So, ang sagot natin ay x squared minus 3x minus 15 is equal to 0. So, tama yung sagot natin kanina na isa siyang quadratic equation dahil ang degree niya ay 2. So, i-test natin kung talagang may natutunan kayo ngayong araw na ito. So, para sa direction, identify the values of A, B, and C of the following quadratic equations. Bibigyan ko kayo ng 2 minuto para sagutin ang activity. And your timer starts now.
Time is up. Okay, tingnan natin kung nakuha ninyo ang tamang sagot. Be honest in checking. Ayan. Para sa susunod naman na activity, and for the last activity, tell whether the following equations are quadratic or not. Write Q if quadratic, otherwise write N. This time, I'll give you 1 minute to accomplish your activity, and your timer starts now. Let's see kung nakuha ninyo ang tamang sagot. Paalala, be honest in checking. Ayan. At dyan nagtatapos ang ating makabuluhang talakayan ngayong araw na ito. Hanggang sa muli, paalam! Sa pagsikat ng araw